like a Hellcat. Hey mga friendship, mga beshi, it's me again, Tina na malupet. Nice one. Well anyways, ang tagal ko nawala, so, kasi busy sa work, sorry guys. I hope you still support me. So don't forget to like this page, share, and be part of my team. Charat! Ganun. So ganito ang ating, kasi uso ngayon ng mga mukbang with a twist. Kasi nga, etong baby ko, 8 years old. Lakas pa naman boses mo. So 8 years old to. Nagawa kami ng mukbang challenge. This is, pansit canton. Kasi dati nag-challenge kami ng spicy noodles. Oo, hindi namin kineri. Konti lang yung food hindi namin kineri. So, ito, local made. Tingnan natin kung paano siya spicy talaga. So, yun. Simulan namin kumain. Tapos mamaya na yung grease. Kasi yung grease namin is kaya. So, meron kami pansit canton, hard-boiled egg, tsaka may snack kami. Hindi ko papakita yung brand, kahit alam nyo na to kung ano to. Pero hindi namin papakita to. Kasama to para pang tanggal ng spicy. Kumain talaga. So, ito na. So, let's eat guys. Oh no. Sana naman di ako kabahan dito. Ano to mga it's already oras na ba? 1:41 AM. May brown out kasi kanina. So, late na namin itong gawin video. Super late kasi nga. Problem na tapon. Super late na namin nagawa yung video kasi nga, nag-brown out ba? Sisi, beshi. So, ang tagal ko nawala. So, mga ilang months din. Ilang months ako ba nawala? Mga 5 or 7. 7 months? 7 months? Kailan ka ba nag-video last time? Well, yan lang. Naghahanap ako ng trabaho. Mas dapat nagawa ko ng video kung paano maghanap ng trabaho kasi iba nagkaroon ng COVID-19 at kung anit pang issue. So, yun. Akhang, pero kaya to. Yan agad. Spicy eh. Sa pansit canton, mas masarap pa siyang ang pagkakaluto kapag hindi masyadong malapsa. Sabihin, firm pa rin yung noodles niya al dente. Kasi karamihan na nagluluto ng pansit canton, yung matagal na nakababad sa tubig. So parang spaghetti lang yan. Kailangan al dente yung noodles. Huwag niyong ibababad ng matagal. Diba ba? Sobrang super spicy siya. Pero, kaya naman siya. Sobrang anghang. Pero kaya siya, hindi katulad nung yung dating sinubukan namin na super spicy na sobrang anghang. Na hindi namin nakayanan. Yung mga parang 3 subo lang. Umiyak tong si Bonso. Sobrang anghang. Hindi, ginagamin ko tinuloy-tuloy itong anghang. Hindi ko ma-spot na mga ano kayo. So, ito na. Dahil COVID-19 na lang. Ito malapit na tanong. Tingnan natin kung marami kang alam about COVID-19. Oh my God. So, bilang bata, bilang estudyante, o bilang 8 years old, yun ang gusto malaman kung ano ba talaga mga alam nila sa mga ganitong klaseng epidemya. Kung may sa pag ganitong pandemic pala. So, kung anong alam nila, kung paano sila nagiging aware sa mga nangyayari sa ngayong sitwasyon. So, I have my new shirt here. We heal as one. Diba? So, gusto malaman ang opinion ng isang 8 years old. Kung habang kumakain, kung ano ang masasabi niya sa COVID-19. Sige, be. Anong alam mo sa COVID-19? Hey, ingat! Ano?
Ano ba yung nababalita kami na paparinig mo sa TV? Madami nang nagkasakit. Madami nang nagka-recover dun sa COVID. And then, lockdown din. So, sa tingin mo bakit nagla-lockdown? Kasi, yung COVID pati nililinis na ng kalsada. Kasi, ang COVID-19, para sa mga kabataan kasi hindi pa nila masyado alam. So, ang COVID-19 kasi, hindi lang gaya nga sa China. Disease, sakit to. Nalalagnatin ka. Lalagnatin ka, may ubo ka, may sipong ka. Tapos, sasakit ang tiyan mo. Tapos, pag nadapuan ka ng COVID, karamihan kasi napapansin ko ang COVID kasi, pag galing sa ibang bansa, sila yung mga nagiging asymptomatic, tapos nangahawa sila. So, pag naka-acquire mo na yung COVID, yun na, hindi ka na makahinga. Sisikip na yung dibdib mo, sama na yung pakaramdam mo, gano'n. Yun ang COVID din. So, ano yung mga dapat gawin? Sa tingin mo, be? Parang hindi ka mahawa. Gumagas ng kamay. Tapos, maglinis ng paligid. Sa tingin mo lang, hindi to school. Ayun, titingnan ko, ayun. Ang hugas ng kamay palagi. Tapos, ano yung pag sinabing lockdown? Ano ibig sabihin? Pag lockdown, ano ibig sabihin? Kaya ito, tanggal ng ano. Pag lockdown, ibig sabihin, bawal. Lumabas. Bawal lumabas. Kasi, Ay, COVID. may COVID-19 para hindi mahawa yung mga tao. Kasi yung mga bata, sabi nila sa balita, pag ang bata, madali din daw may chance na makakuha ng COVID. Kaya nga, laging debate sa Kongreso o kung sa Senado yung balik eskwela ng mga bata. Pero, ano sa tingin mo, be? Ayun ba yan? Tandaan lang. Ano ba sa tingin mo, be? Dapat ba o hindi dapat? Bumalik yung, dapat ba may pasok? O dapat wag muna habang walang gamot sa COVID? Wag muna habang walang gamot sa COVID. Bakit? Wala lang, ayun lang. Gusto ko lang yun. Bakit nga? Hindi ko alam. Bakit? Kasi naman marami tao nagkakasakit. Di ba nakakatakot kasi lumabas pati? Hindi mo alam kung, kasi di ba hindi, busog ako, sorry. Excuse me din. So, hindi mo alam kung sino ang may COVID. Pag lumabas ka, hindi mo alam kung sino yung asymptomatic, kung sino yung symptomatic na sinasabi nila. So, nakakatakot. Baka mahawa ka, o kung asymptomatic ka, ay makahawa ka ng iba. Yun yung, ano lang. Gusto ko lang kasi makita yung, marinig ang opinion. Ang mga bagets. Okay, di ba? May pandemic. So sila, ginagawa lang nila YouTube dito, YouTube doon, laro ng Roblox, Minecraft, kung anit-anit pa. Tapos hindi mo nakikita na bakit sila nasa bahay at wala sila sa school. Bakit walang mall? Walang sinihan? Walang park? Hindi pwede mag-swimming? Diba? Nataon na nga mag-swimming eh. So, paano nga yun? Ay nga, may COVID, pwede magkasakit. Paano nakakatakot? Na? So, ito na. Malapit na maubos yung itlog ko, nakain ko na, naubos ko na. Busog na ako actually. Pero ito lumalabang pa. Ang episode ko, gising pa ng 1:00 ng madaling araw. At nakikimukbang sa akin. Diba?
So yun, a reminder for all na mag-ingat po tayo, stay safe. Kung hanggang maaari ko, wala naman pong gagawin sa labas ng bahay, manatili na lang po tayo sa loob ng bahay. Diba? Para safe. Lalo na yung mga matatanda ngayon. Ang kulit. Gusto lumabas kasi nabuburo sila. Gusto nila mamasyal. Gusto nila kung ano-anong gawin. Pero nga, dahil senior citizen sila, hindi po sila pwede lumabas. At karamihan po ng apektado ng COVID-19 ay mga edad na 60 pataas, mga senior. So, ingat-ingat po. Ingatan po natin ating sarili. Maging malinis po tayo. Actually, iba na yung experience ngayon. Parang magbabago na ang buhay mo dahil sa COVID. Kasi, magiging, parang conscious ka na sa sarili mo na, ay, nakapaghugas na ba ako ng kamay? Ay, nakapag-alcohol na ba ako? Diba? So, ganon. Lagi kang, sa sarili mo na maging malinis. Tapos, dati, lagi tayo hawak na hawak sa mukha. Ngayon, hindi na. Tapos, yung iba naawa ako kasi, importante kasi yung nag-hug, yung hug na ganyan. O, kunyari may kaibigan ka, nagkita kayo, hug kayo, uy, beso-beso, uy, Mars. Pars. Ngayon, hindi na pwede. So, maraming changes na medyo mahirap gawin, pero kailangan. Hanggang walang gamot sa COVID. Merong mga lumalabas na balita sa Facebook na meron na daw si Sanofi na gamot, pero hindi ko lang sure kung totoo yun. Kasi ang Sanofi dati nagkaroon yan ng case dito yung marami na natitigo siyang bata. Nakalimutan ko na yun kung ano yung sakit. Basta yun. Basta guys, ingat-ingat lang po. Yan. Kaya, konti na lang. So, yung twist, yun nga po, yung tatanungin ko yung isang 8 years old kung ano yung masasabi niya sa nangyayari ngayon. So, ano yung feeling na may lockdown? Hindi masaya. Lapit ka, hindi ka maririnig doon. Hindi ka maririnig. Nakasama. Hindi masaya kasi hindi ako makakapag-swimming. Ano pa? Pati hindi ako makakalabas. Dati kasi palagi kaming napasyal ni Mami, pero hindi na kasi may COVID. Ano pa? Nasa work sila, hindi kami masyado nakalabas. Ang pa kasi work from home ako. Ito nga mga option na gano'n. Ngayong week na to, nag-allow na sila magtrabaho. Lahat kasi ang Metro Manila is under MECQ, Modified Enhanced Community Quarantine. Kailangan may shuttle service. So, kami wala pa kami ng shuttle service. Ilan-ilan lang kasi kailangan. Pati 50% lang ng empleyado ang pwedeng pumasok. So sa bahay pa din ako nagtatrabaho. So, yeah. Kaya nawala din ako ng mga ilang months kasi nga, siyempre, busy na sa work, tapos may konting negosyo pa. So, yun. So, hindi na ako makapag-post masyado ng mga tips, ideas, gano'n. Kasi nga, yun nga, busy na. Pero, gagawin natin ng paraan yan in time. Kasi, minsan kasi pagka-uwi mo, pag galing ka sa trabaho, kasi 12 hours ako sa work. So, pag 12 hours, galing ka sa trabaho, pagod ka na, hindi ka na makagawa ng video. Iba na rin. Iba kasi iba. So, maski yung mga bata, wala na rin time. At least ngayon medyo na-appreciate ko tong lockdown na to. Kasi, mas, sinisipon ka na. Kasi, nagkaroon ako ng maraming oras sa mga bata. Kasama na ako sa paglalaro nila ng Roblox. Mga ganun. TikTok. May mga kami, mga compilation ng TikTok, ganun. Ang dami pa, Daya, mami. Ngayon lang, mataba naman. So, ayun. So, maganda rin kasi itanong din sa, yung internet ko. Mas maganda kasi itanong din sa mga anak natin kung anong alam nila sa nangyayari sa paligid natin. Para aware sila, uy, bakit wala kaming pasok? Uy, bakit wala kaming assignment? Diba? So, naganda yun
hindi lang yung napapanood sa TV, mas maganda din na sinasabi natin sa mga bata kung ano talaga nangyari. Maganda. Kasi basta pag sabi wala pasok, yay! TikTok na! Yay! Mobile Legend na! Yay! Roblox na! O, diba? So, nakakalimutan nila yung sense kung bakit sila nasa bahay. So, mas maganda rin na paliwanagan na rin natin ng konti kung bakit sila nasa bahay. Tama ba? Ngayon, tatanungin kita, Keshi. Ngayon nalaman mo na kung ano ang COVID-19. Ano ang COVID-19? Isang malalang sakit. Nakakakalat siya ng sakit kasi hindi mo alam kung masakit ba yung tao. Sabal mag-usap, may lag. Kaya na yun. Gusto stay safe, mag-ingat po tayo kasi hindi po natin nakikita yung kalaban natin. Maganda rin po ito na naka-lockdown tayo. Para maging safe yung pamilya natin. Hindi mahawa. Kasi sabi nga nila, kapag naroon ka ng COVID at namatay ka nang dahil sa COVID, walang taong pupunta o kamag-anak o kahit sino mang kapamilya mo, kapuso mo, kapatid mo na pupunta sa libing mo. So, mas maganda rin talaga na mag-ingat tayo. Kasi mamamatay tayo nag-iisa at malungkot. Ayun, seryoso na naman. So, We Heal as One. Magandang plataforma. Kasi kailangan natin talaga magtulungan. Sumunod sa batas. Tatawa ako, sorry. Kasi yung TikTok kasi uso-uso nga yung sumikat eh. Kailangan sumunod sa batas para din sa atin lahat yun. Para makalabas tayo. Kainis talaga. Para makaroon tayo ng ng freedom. Freedom? Hindi. Parang alam mo na yun. Para, ano ba tama? Yung sumunod tayo sa batas para maging safe na, mawala na, mag-flatten na yung curve ng may sakit ng COVID. Tapos, yung parang, yung hindi ka na magkakaroon ng takot na lumabas ng bahay. Yun. Parehas ba kami magpaliwanag, bubulo? Char. Joke lang. Basta yun. Diba, naubos na namin. Sorry. Busog na naman si Ateng. So yun, naubos namin yung pansit canton. Anyways, highways. Ubus namin pansit canton. Ubus sabihin. Hindi siya kasi anghang na. Spicy noodle. True. Masarap siyang kainin. Tapos tama. Lagyan mo ng hard-boiled egg para hindi mo manlasahan yung anghang niya. Yung hot and spicy to. Dito yung kalamansi, andito yung spicy, hot spicy with kalamansi. Hindi, talaga hot and spicy. Sa una maanghang. Pero dahil uminom ka tubig, kumakain ka na may cheese na snack, tsaka may itlog, nawawala yung anghang niya. Hindi katulad ng, Spicy noodle, hindi matatanggal yung anghang kahit anong yun. Anong yun? Kainin na malalamig. So, yun nga. So, tilipon na ako, hindi mo tinilan si ate eh. Sagot ka, pansit. Ayaw naman na yan. Yan lang. Ayaw ba nito ate? Ayaw. Actually kasi, pampagana kasi kumain ng manghang. Pag kumain ka manghang, gaganahan ka talaga kumain. Hindi ko alam, pero kasi ako mahilig ako sa manghang pagkain. Ikaw ba, Casey? Mahal ka lang. Sarap sa labi. Mahilig ako sa manghang. So, don't forget to like, share, and my page, follow. Follow nyo ng follow. So, magagawa ulit kami ng mga videos soon. Sana, so may kasunod agad kasi napaka-busy lang talaga. Stop kumain. Kailang kayo ng budget, sorry lang. So, yeah. See you. Bye. Mga beshi friendship. Ingat ka dyan. Stay safe.
stay home as possible. Bawal lumabas. Bawal kantahin. Baka may magalit. So, yan. Ingat po. Bye-bye. Bye! Subscribe! Don't forget to subscribe, like, follow the page. Ingat. Bye!